Well, alam mo, Bombo Roger, tama ka, no? Talagang overdue na ito. Mag-aapat na dekada na ang ating saligang batas nung maipasa ito nung ma-ratify in 1987 at nakalagay doon na dapat yung mga dinastiya ay hindi na pinapayagan. Pero ang nakalagay doon, dapat i-define ng batas kung ano yung dinastiya. No? Kaya kami sa Bayan Muna, nung unang pumasok kami sa Kongreso, yan kaagad ang unang panukalang batas ang aming hinain, no? It was in 2001 pa siguro 'yon. So every Congress ni-refile namin 'yan na Bombo Roger. Hanggang hindi na lang kami, meron na ring mga grupo at ibang mga mambabatas na naghain ng kanilang kanya-kanyang panukalang batas. Ang pinakamalayo na naabot nito, Bombo Roger, was in the 17th Congress kung saan naipasa namin ito sa committee level, no? At naidala namin sa plenary supposedly for ano na sana 'yon, debate and amendments, pero hanggang doon na lang 'yon sa plenaryo at hindi na naipasa uli. So natapos ang 17th Congress, natapos ang 18th Congress, 19th Congress at ngayon nga 20th Congress na dahil maugong at mainit ngayon yung usapin ng laban sa dinastiya, no? Lalong-lalo na nung lumabas itong mga maanumalyang transaksyon sa pamahalaan, yung flood control projects at nakita natin na karamihan sa sangkot diyan ay yung mga politiko na miyembro ng mga dinastiya. Aha. Kaya uminit yung pagtutulak niyan. So if I may say, overdue na ito. No? Kailangan na talaga itong isulong together with other bills, no, na that will reform our government, Bombo Roger. Mhm. Okay. Sa inyong palagay, attorney, pag pumasa sa lower house, pero sasabihin na lang natin pumasa sa lower house kasi nakatagda nitong sa House of Representatives itong this coming year 2026 itong month of January. Sakaling pumasa, ano po yung dapat na ipatupad itong nasaong anti-dynasty law, attorney? Well, Bombo Roger, siyempre may iba-iba mga panukala ngayon, no? In fact, may panukala si Speaker Boji D, may iba ring mga mababatas na iba rin ang panukala nila, no? Sa parte ng Makabayan Black at ang tinutulak doon ng Bayan Muna, ang pakahulugan namin sa dinastiya ay dapat hindi isang pamilya ang uupo sa iba't ibang mga posisyon. Sabay-sabay nauupo sa iba't ibang posisyon sa ating pamahalaan up to the fourth civil degree of consanguinity, no? Yung iba kasi nagtutulak hanggang second civil degree, mayroong third civil degree, ang sa amin hanggang fourth civil degree, no? Ibig sabihin, hagip diyan yung asawa, anak, kapatid, magulang, at kahit pa yung mga pinsan, no? Na hindi pwedeng sila na lang nakaupo, sila ang governor, sila ang vice governor, sila ang mayor, sila ang senador, sila ang presidente, no? So, pero sabi ko nga, sa mga kasalukuyang panukalang batas, may iba-ibang definisyon. Kaya dapat suriin natin ito, dapat maingat nating pag-aralan ito kasi baka ang purpose lang kaya inihain ito ng kahit ng mga pamilya na mga dinastiya like si Governor D is a member of a dynasty, no? Aha. Dahil marami din naman siyang mga kamag-anak sa gobyerno. Baka inihain lang nila ito, sinusulong nila ito para humupa yung galit ng mamamayan sa mainit na usapin ngayon sa korupsyon, no? In fact, even the Marcoses, even the Dutertes are dynasties, no? 8, 10 ata sa mga Duterte andiyan sa pwesto ngayon, no? Ang mga Marcoses ay ganoon din. So, marami pang iba sa mga iba't ibang mga probinsya. Kaya dapat tingnan talagang maigi, no? Wag baka ang ipasa lang para for the sake na mayroong maipasa is a very watered down version of an anti-dynasty law, no? So sa aming uh, punto, kailangan talagang hindi lang isang pamilya, no? Hindi lang sa lokal kung hindi sa national ang papayagan nating makaupo, no? So kung i-define natin yung dynasty, sa amin dapat bawal yung simultaneous, even yung pagkasunod-sunod. Kasi merong mga dynasty, Bombo Roger, na pagkatapos ng ama, papalit yung nanay. Tapos mag-switch lang sila, no? Or magsabay-sabay talaga dahil marami nang nangyari ngayon. May mga probinsya na ang governor ay ang husband,
Ang vice governor ay ang asawa, ang wife, tapos mayor din yung kanilang mga anak or congressman yung kanilang mga anak. So sa amin, kung tutuhanin natin yung definition ng dynasty, yung simultaneous or even successive holding of position ay hindi pinapayagan yon sa aming version. Aha. Okay. Yun na. Kasi yung dapat kasi para mawala na yung mga para sabi nga nila para balanse yung pagpipili para ito lalo na ngayon. Kasi sabi mo, attorney, dynasty pa rin sa mga Marcoses, Duterte at iba pang mga politician ngayon. Okay. Sa ngayon, sir, sakaling ipasa, posible kaya nga may pursige itong dynasty bill na bawal yung magkakamag-anak na politician at attorney? Well, isang posibilidad ngayon dahil kahit na yung Malacanang ay napilitan na itulak ito. No? Kung matatandaan mo, Bombo Roger, kahit sa Kamara, sa House of Representatives, isa sa mga principal author ng isang bersyon ay si Majority Leader Sandro Marcos mismo. No? Oo. So, kung may kumpas ito mula sa Malacanang, ay malamang na merong maipasa na anti-dynasty bill. Ang kailangan na lang nating suriin dyan, anong klaseng dynasty bill ito? Ito ba ay may ngipin o ito ay sabi ko nga kanina, baka watered down lang, no? Para lang may maipasa na anti-dynasty bill. Kaya dapat talagang maging aktibo rin ang mga mamamayan dito, lalong-lalo na pag dinidebatihan na ito. Mhm. Isa pang dapat tingnan natin diyan, kahit sa Senado ay parang umuusad na ito, ano? Unlike in the previous congresses, na sa House lang ito medyo umuusad, no? Ngayon, ang dalawang houses, House of the Representatives and even the Senate, ay makanya-kanyang version, no? Pero ang hamon natin dito talaga, Bombo Roger din, sa Malacanang at kay Pangulong Bongbong Marcos, wag lang niyang sabihan na i-prioritize. In fact, kung talagang gusto niyang maipasa ito, gaya ng ginawa niya sa budget, pwede niyang i-certify ito as urgent, no? Kasi isipin mo ang naiiwan na mga session days ngayon ay nakatutok pa sa budget, no? Dahil magbabay-camp pa, no? So pagpasok nila next year, alam mo naman 'yan, ilang araw lang ang session niyan. Semana Santa na, no? Tapos pagkatapos ng Semana Santa, babalik sila, ilang araw lang din ang session niyan, magbe-break na. Mag-e-end na yung session. So, kung totohanan ang Malacanang, no, sasabi na i-prioritize itong mga bills na ito, itong anti-dynasty bill, yung amendment sa party list law, yung amendment sa campaign spending, yung Aha. amendment sa budget, no, budget reforms, kung seryoso ang Malacanang, ang President Marcos administration is certify nila ito as urgent. Hindi yung parang press release lang at parang pinapaypayan lang, no? Na humupa yung galit ng ating mga mamamayan doon sa mga naglalabasang mga issues ngayon of corruption, naglalabasang issues ng bad governance, no? At marami pang iba, no? Pabagsak ang ekonomiya. So, wag sanang gawing itong ano lang, political game. Aha. Dahil nga napakaseryoso ng mga usapin na ito, Bombo Roger. Okay, so ibig sabihin parang para sa inyo, sir, parang mawala yung issue ngayon, ang mainit na balita, yung mga korupsyon, yung mga politiko, lalo itong scandal, itong flood control projects. Attorney, para sa inyo as Makabayan Black, ano yung gusto nyong provision nitong dynasty bill, attorney? Well, nabanggit ko na yung ilan kanina, Bombo Roger, ano? Dapat ang definition namin, dapat bawal yung simultaneous running in different position, no? Ibig sabihin, halos isang pamilya, tumakbo na lahat. May presidente, may vice presidente, may senador, may congressman, bawal yon. Dapat sa isang angkan, isa lang, no? Bawal din yung successive, no? Ibig sabihin, magpapalit-palitan lang sila, no? Dahil kontrolado nila yung isang lokalidad, kontrolado nila yung isang distrito, pagkatapos ng 3 terms ng ama, papalit na naman yung nanay. Pagkatapos, papalit na naman yung anak. No? At hanggang sa, parang ano na ito, Bombo Roger, parang ari-arian na ipinapamana doon sa mga sunod na salinlahi. No? So dapat bawal yon. At anong degree ang gusto namin? Fourth civil degree.
no? Ibig sabihin, aabot ito doon sa mga kapatid, nanay, pinsan at tito, tita, no? Basta iisang pamilya sila. Well, of course, sabi nga namin, dahil may mga iba't ibang version, ito yung version namin, sabi ng iba, napaka ano naman ang version ninyo, napaka matindi. Kaya nga, idadaan natin ito sa debate dahil sa tingin namin, sa tingin ng makabayan, ito yung tunay na pagbubuwag talaga sa dinastiya, no? Na dekada-dekada na sila ang may control ng ating politika at ng ating ekonomiya, no? At kaya naman, naging ganito ang usapin kahit doon sa korupsyon. Lumalala ang korupsyon dahil wala ng checks and balances, no? Ang may control ng ating ekonomiya, ng ating budget ay iilang pamilya na lamang, no? At sila yung nagpapasasa. So kung gusto nating masolusyonan ito, in fact hindi lang na pagpasa ng anti-dynasty ang kailangan natin, marami pang dapat baguhin dahil sistema ang problema rito, no? Kahit na yung usapin ng eleksyon, kahit yung ating automated election system, kailangan tingnan 'yon. Kahit na yung party list system, kailangan tingnan 'yon. At gaya ng nabanggit ko kanina, kailangan baguhin din ang iilang mga pamaraan kung paano natin pinapasa ang ating budget. So ito yung mga usapin na dapat itutulak natin at dapat bantayan ng mga mamamayan, Bombo Roger. Yun nga sir, kasi sabi mo kanina Tony, parang iba-iba yung mga gusto ng mga ibang, lalo na diyan nakopo ngayon na sa House of Representatives kasi paunang pagdinig ito sa Enero 13, itong susunod na taon na 2026. Para sa inyo, Attorney, ano po yung nakikita niyo ngayon dito? Masusunod ba yung mga talagang yung provision na sinabi mo na bawal yung magkamag-anak na politician, Attorney? Ang mahalaga dito, Bobo Roger, ay kailangan may malakas na tulak din sa ating mga mamamayan, no? Huwag nating iasa na lamang sa kamay ng ating mga politiko, no, ng mga kongresista, ng mga senador. Dahil sabi ko nga, overdue na ito, no? Halos mag-aapat na dekada na. At nakita natin ang masahol na epekto ng kontrol ng mga dinastiya sa ating politika at ekonomiya. Kaya kung gusto nating mapatupad yung isang talagang makatotohanan na anti-dynasty law, ay ang mamamayan ang pinakamahalagang parte rito, no, na dapat itulak nila ito. Dahil alam mo naman, ng mga dinastiya, ang mga politiko, ang mga tradisyonal na mga politiko ay hindi nila basta-bastang bibitawan yung kanilang kapangyarihan, no? So, siyempre, halimbawa, sa House of Representatives, alam mo naman, Bombo Roger, 75 to 80% ng mga siguro mga miyembro ng ng Kamara ay nagmumula sa mga angkan ng mga politiko, no? So, yan na yung buhay nila, yan na yung nakalakhan nila, dekada, henerasyon, by generations. At ganoon rin sa Senado, nakita naman natin, magkakapatid, mag-ina, mag-ama, halos iilan lang sila, no? So kung gusto nating maipatupad yung isang makatotohanan na anti-dynasty law, dapat ang tinananawagan tayo sa mga ating mga mamamayan na maging aktibo tayo, no? Lalo na at pagdidebatehan na ito. At syempre, again, iniulit ko yung hamon sa Malacanang, i-certify niya as urgent ito kung totoong gusto nilang magkaroon ng anti-dynasty law, no? Na seryoso yung pagtutulak nila dito, Bombo Roger. So sa tingin niyo, Attorney, parang hindi seryoso ngayon ang Malacanang pag hindi niya si-certify itong urgent, itong dynasty law. Attorney, sir. Hindi mo kasi masisi, Bombo Roger, na mag-isip na gano'n ng ating mga mamamayan. Na damage control lang ito dahil nga talagang matindi ang epekto nitong lumalalang korupsyon, no? Galit na ang mga tao at naghahanap ng paraan, tingin ko ang Malacanang, para paypayan, no, at humina, kumalma yung galit ng mga tao. At nakita nga nila na isa kasi sa pananawagan nitong mga pagkilos ng mga mamayan nitong mga nakaraang mga panahon ay yung usapin ng dinastiya, no, at yung pagpapapasa ng anti-dynasty law, no. So para ipakita ng Malacanang na hindi ito PR gimmick lamang, no? Damage control, 'yun ang hamon natin. Magpalabas ng isang certification ang Malacanang na ang pagpasa ng batas na ito is very urgent, no? To respond
to the problems that the country is facing now. Itong massive corruption, massive plunder of our resources, no? Dapat hindi na payagan yung mga dinastiya, yung mga politikong nagpapasasa, no, sa ating public coffers, no? Bombo Roger, matindi ang kinakaharap natin na Mhm. problema sa darating na mga panahon, no? Makita mo naman lumulobo yung ating utang, halos 18 trillion na 'yan. Tapos nakita naman natin na itong budget na ipinapasa natin, sa pag-review namin hanggang ngayon meron pa ring nakasuksok na mga pork barrel. So, hanggang saan ang sukdulan nito? Hanggang saan magtitimpi ang ating mga mamamayan, no? So again, hamon natin sa palasyo i-certify nila ito as urgent. In the same manner na maraming nakabinbin na mga importanteng mga panukalang batas dyan na dapat matagal nang sinusulong para magkakaroon ng pagbabago dito sa bulok na sistema ng umiiral ngayon sa ating lipunan, Bombo Roger. Okay. So, ibig sabihin, attorney, pag maipatupad itong bill nito, itong Dynasty Bill, ito na ba yung solusyon na sinasabi natin para mabuwagi na yung korupsyon ng gobyerno, attorney? Definitely, hindi lang ito, Bombo Roger, no? Dahil systemic ang problema ng korupsyon eh. Isa Oo. lang ito, no? Kasi kung wala kang gawing reforma, halimbawa sa ating justice system, wala kang gawing pagbabago doon sa ating budget process, no? Halimbawa sa budget process, Bombo Roger, isa sa talagang matagal na naming pinupuno diyan yung pagbibigay ng sobrang kapangyarihan doon sa Bicameral Conference Committee. Imagine yung pinagdebatihan ninyo sa Kamara or pinagdebatihan sa plenaryo sa Senado ay pwedeng baguhin basta-basta ng Bicameral Conference Committee, no? Composed of only 24 members, 12 from the House and 12 from the Senate. No, pwede nilang baguhin gaya ng nangyari nitong questionabling budget in 2024 na kung saan nakasuksok doon yung maraming flood control projects na lumobo ng lumobo yung flood control project maabot sa bilyon-bilyon. So yan, kailangan magkaroon din ng reforma dyan. At kailangan magkaroon din ng reforma doon sa nabanggit ko na kanina, sa party list system. Dahil nakita mo naman ang ating party list system ngayon, kinupo na, na-hijack na ng mga dynasties. No? Na-hijack na ng mga tinatawag nilang contractors. No? Na sana itong party list system ay para sa interes ng mga mahihirap at sa mga sektor na kailangan ng totoong representasyon, gaya ng mga magsasaka, mga manggagawa. Pero ngayon, tingnan mo yung mga representante ng party list ay talagang galing na, no, doon sa mga vested interest groups, no. So ito yun, Bombo Rogel. Hindi enough that we pass an anti-dynasty law at sabihin natin, oh, wala nang problema sa korupsyon, no. Maraming dapat baguhin, no. Kahit doon sa usapin ng bakit hanggang ngayon hindi na ipasa ng Kongreso yung tinutulak namin noon pa, yung whistleblowers law, no. Kasi ang nakawan, Bombo Roger, wala namang ang magte-testify din diyan, din yung kasama nung magnanakaw, no? So kaya nga may mga whistleblowers, no? Pero takot ang mga whistleblowers na magsalita dahil sa in the past ang nangyari, halimbawa doon sa NBNZTE, si Lusada, whistleblower siya. Sino ang nakakulong? Sino ang convicted? Si Lusada. Pero yung sangkot sa matinding korupsyon ay hindi nakakulong, no? So again, maraming dapat pang itulak ng mga pagbabago, reforma para kung hindi man mawala ay mabawasan itong matinding korupsyon sa pamahalaan, Bombo Roger. So, parang yung BICAM committee dapat may opposition para may kumontra sakaling kasi dumaan pa sa BICAM yung kahit may pasa yung house sa lower house sa upper house dadaan pa rin sa BICAM pero pag walang opposition ganun pa rin tuloy-tuloy pa rin yung mga sinasabi nating corruption, attorney. Alam mo ba, Roger, actually, mayroong mga dyan sa BICAM, may representante ang minority, no? From the House, may galing sa minority. From the Senate, may galing din sa minority. Pero nga, dahil sa tingin namin na nitong mga nakaraang mga panahon, talagang sumusobra na yung kapangyarihan nitong Bicameral Conference Committee, no? And in fact, ito yung isa sa mga issue na inihain namin sa Korte Suprema. Unfortunately, hindi naman nagkaroon ng
definitive na hindi rin ito diniscuss ng Korte Suprema sa kanyang bagong desisyon doon sa kaso na isinampa namin doon sa PhilHealth, yung 60 billion. But if hindi pa, kung walang desisyon dito ang Korte Suprema, pwede namang by legislation ay baguhin, no? Merong mga pagbabagong gawin para maiwasan itong sobrang kapangyarihan na binibigay halimbawa doon sa Bicameral Conference Committee na doon talagang nagkakaroon ng mga malakihan, sobrang pagbabago sa proposed budget na dinidebatihan taon-taon, Bombo Roger. Okay, Attorney, maraming salamat sa oras na binigay niyo po dito sa Bombo Radyo Lawag. At sana po, sa ibang araw na naman, makapanayam ka namin dito sa Bombo Radyo Lawag. Maliban po, Attorney, kung meron pa kayong dagdag ngayon, kasi apat itong prioritize si President Marcos, itong Independent People's Commission Act at saka Party List System Reform Act at saka itong Kadena Act, Attorney. Well, sabi ko nga, Bombo Roger, hindi lang dapat sabihin niya i-prioritize, no? Lahat ito, kung gusto niya, i-certify as urgent niya. At doon masusukat ang sinseridad ni Pangulong Bongbong Marcos, no? Kung totoo nga itong kanyang sinasabi na itong mga batas na ito ay dapat i-prioritize, no? Prioritize, hindi enough yan. Dapat i-certify as urgent. At siguro bilang panghuli na lang, Bombo Roger, siyempre nasa season na tayo ng Pasko. Ako'y bumabati na lamang ng advance, no? Masaganang Kapaskuhan at mapagpalayang Kapaskuhan at panibagong tuig taon, no? Sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dyan sa Ilocanja. Maraming salamat, Bombo Roger, at magandang umaga sa iyo.